What's up, moms? Mommy Andresen here, and welcome back to my channel. Okay, today guys, pakita na ko sa inyo ha ang Norwegian house tour. Naglibog ko sa akong istoryahon. But okay, so ipapakita ko lang sa inyo ang anong klaseng house meron ang Norwegian. Tapos magkaroon kayo ng idea na, wow, mauday na siya. Diba, at least man lang sa, kahit dili ta makaadto sa mga laing mga balay o laing mga countries, at least magkaroon ta og ideas. Okay? So, without further ado, let's go to the video. And oops, before I forget, please, if you're new to my channel, just subscribe please and hit the notification bell button para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na darating pa. Okay? Thank you so much sa lahat ng mga supporters ko na andito ngayon. Salamat po sa pagtitiwala at pagsusumikapan ko po gumawa ng mga interesting videos na makaka-inspire sa inyo. Okay guys, I love you all so much. Let's go to the video. Hello guys. So na ako karon sa gawas. Oh my god, init kayo. Sige, pasok na ta, kainit kayo. So kung musulod pa, sarada na to kayo. Mauni siya ang sulod. Uy. Guys, diri na area ko ani siya. Mga coat kana mga coat ni siya na akong jacket dira. Para na siya sa mga winter, guys. Uy! Uy! Sapatos mo diha, day. Sapatos pa mo, day. Tapos, hanging rack sa among mga coat. Beware lang, guys. Na ay alarm, di basta-basta makasulod ang kawatan. Okay. So, next, door. Area, guys. Dryer. Sorry kung messy. Well, laundry area siya. Welcome to our living room. Guys, kana di ay ginagamit na siya og kanang pag mag-snow para dili siya magtugnaw sa sulod. Ginabutangan na siya og uling. Ayan. Okay guys, so now let's go to the kitchen area. My favorite. Okay, let's go. Welcome to the kitchen. This is our dining table. Ayan. Nadira ang laptop sa akong hubby kay naga-work siya diri sa baba usahay. And our corner. Fruits pa more.
Ayan. So, isa-isa ho na to ang cabinet. Food stock. Morning guys, makatambok jud diri sa Norway guys. Another food stock. So, diri ko nagluto guys. Pag ora ko nagluto breakfast, pasensya na sa mga messy. Kani siya mga cabinet, mga tools, pang cooking. Ingani ka-organize sila. Oops, sorry. Spices, my favorite. And, dira, hugasan. Coffee machine. Natural jud sa ilaha guys na naay coffee machine. Kay mahilig sila magkape. Cabinet. Mga ano na siya guys. Kana dira sa taas. Mga plato, glass na siya. Tapos kanid diri is machine. Microwave na siya. Oven. Naka-attach na sila guys. Diba? Bongga kayo. Naka-attach na sila. Kana dira mga panglutuan, mga baking. Kani diri mga tinidor, kutsara, kutsilyo. Kani basurahan. Pangita ang refrigerator guys. Obvious ba? Mao dira ang ref. Da guys, di ka manambukan ni. Ako lang ang nag-control. Another food shelf. Freezer. Diba? Hanip dyan ni mga taga Europe. Ay, pala ka-unjud. Ni. Para dira sa ako anang in-laws collection. Oh, nice ko ayo. Kana dira mga collection gihapon niya ni mga nindot kaayog sulod. So, ginagamit lang niya ni as in sa Christmas. Makagawas lang ni sila Christmas. Okay, now tapos na to sa kitchen area, no? So, tanaw sa gawas kayo. Nice food kayo sa gawas. Di mo gawas. Di mo ko. Basta mauna siya ang gawas niya. So, dito taas guys. Second floor area. Daghan jud kay sa amin diri guys. Kani diri kani nga sa amin kuan ni siya closet sa akong in-law. Yan yung closet. Tapos diri sa taas tulo ka room sa akong in-laws. Guest room. Amo ang room. Okay, so mo na siya. Kaning rack guys. Pangkaiso na siya ginabangin na mo. Unfinished cleaning ko dire. Dire mini library di ay. Messy. Morning mini library. Dire sa Jaime naga work. Tapos, kana na cabinet guys. Mga towels. Sana all ganito ka-organized. Big sheets. Hi, Dad. Welcome to the toilet.
Welcome to the toilet. So, muna yung toilet, guys. Shalan. Kanadra mga tissue, mga pang toilet cleaning. Dari ko naga makeup sa myself. So, gamit ni mother. So, shower. Outside. So, let's go to the balcony sa second floor. Yan. Nindot ka ayo sa taas, guys. Tapos makita nimo kung sa kadako ang area nila. Dako jud kayo ang area nila, guys. There. Ano ilahang area dere so nice. Okay guys, so that's it for today. I hope you enjoy my house tour, which I do. Na-excited ko ipakita sa inyo kung asa ko nagpuyo o unsa klase ako ang gipuyan. Okay? So please, again, if you enjoy watching this video, stay tuned, like, and subscribe, and hit the notifications bell para ma-notify kayo sa next videos na mayroon na naman akong upcoming exciting videos na i-upload. So, stay tuned. Please be sure to like and subscribe. Bye-bye!